Saan doon? Ano na kanong tingin mga kulay naman? So sa SPN ni? Karne pa nilo. Pakitik mo naman. Oo. Yan si. Iya. Ito ka ng tapa. Bakit? Di ba nabaksin niya? So niya? So, anak ni Papa. Ito bati. So, na ako kibali. Kaya ito si Jimmy na kita ng sa kwan. Kadang ada anak si Papa kadang-kadang. Puro bati. Pili ko sa iyo mama anak. Sa papa ko. Oo, sa ako Papa na sa naay bati. Lugog yapon. Lugog yapon. Yung mga papa na